pangit mo umiyak. Aray ko. Namumuno ka na sa akin, ha? Tumigil ka. Hindi ka tumigil umiyak. Tatamaan talaga. Isa! Dalawa! Kisabanat po yun. Ang sabi ko, tumigil ka sa pag-iyak. Hindi ko sinabing tumigil ka dyan. No, agingiwat to mo lang kasla armalay, tanay. Saka matibab ko pa. Nagkaro ka mo to. So nga madinak kaya't asawaan nata nangiwat ta. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Tsaka madi kag bre-rip tirabe no maturo ka. Madi nga makaangis, madi komportable no ka. Sika, anate size mo. Amok size na takwam. At ubram. 37 bisuro yan. Ala, nagdaktal mama. Over mo tadya yun. Dakilaw na diya. One. Ano, jay. Mga walang rod. 36B. One, sakto dyan. Apay, gata anak. Okay. Pakpakawan, mabain nagtupay gumatang brief ko. Sabahan ng alimsin. Karapro pa naman lang, ubo na ni. Luis sa ubo na, sumula tirupa na. Ubo. Oh, isa mo. Rati kalagayan mo. Dapat pala, hindi ko na lang kinuha eh. Nakakadiri naman pala yung laman nito. Ana, kamusta nan ngay? Ana matikwa, pagkakabisiam. Ato'y napalabas. Medyo kumita amoy. Yung tugot na ni Gunyang na pang kami nagpasyar. Napananyumot. Talang nga si Digla dyan. Nangalalati taga-bit-bit, tigamit na. Tunusyak matag pasyar ko, ikadwa anak mat nga rod. Pantabagyo. Bagyaw. Naglamisid dyan. One, may mas jay. Madak sanay. Masanayak tayo kapudutan. Di ara ko kupang ka. Madi bagay, no pumudutak, delikado kan. Pumudot ka. Adi nga rito orayak ay pumudot ka. Ang cold kasi ng buhay mo. Ito ba cellphone ni Dimsay? May pruweba kang cellphone niya yan? Sa kanya nga to. Paano mo nalaman? Picture niya to. Ikaw, magtino-tino ka. Bumabawi lang yung tao eh. Dami mong tataluhin si Dimsy pa. Kalugar mo pa. Ba't di mo binalik? Hindi tinalo yun, boy. Hindi tinalo. Pagtatry rin siya, sabi mo. Binawian ko lang. Pero hindi ko siya tinalo, boy. Lumabang ka naman ng patas, hindi yung ganyan. Susumbong sa akin yung tao. Ayan na nga oh. Kinuha mo na. Dami mo na naman sasabihin dyan. Ikaw, wag mo nang ulitin yung ginawa mo, ha. Ang dami mo naman pinapakialaman, Andres. Una yung kay Bak. Ngayon naman yung kay Dimsy. Nagpapatulong nga sa akin yung tao. Ala na ang pabayaan ko. Ay nakamitreng, gagangay ti lumakay. Sumabsabali ti trip nan. Apay, ano yung titrip mo? Peace of mind ti sapsapulay. Kaya kahit kung kami nagmaymaysa. Madi agita ayat-ayat nga na. Yung damdamo lata nga naragsak. Awan ato'y nabaak. Cold-blooded ka na talaga. Kitam ni, patatak ng kanam. Healthy lifestyle. Lumakay ka na talaga na. Ato yung arte mayata no matidog ti biyag ko. So, gayam na nag-aatid dugata, marunggay mo. Sungarod atidog, tapang pahaba ng buhay. O, sangka pa. Dati bunganan, dapat ti bulungnan. O, dapat gut kumuti na. Natural nga natural, walang halong kemikal. Sagpaw mula ti ko ato, iti kamatis kin bagoong, gisam lang, tapos tinuno nga bango, so napanin. Kasalanan ko pa ngayon. Ako pa may kasalanan, ganon. Nagpapaloko siya eh. Porke ganun yung tao, gaganunin mo na, lulukohin mo na. Imbis na tulungan mo. Ba't ko naman siya tutulungan? Nilaglag niya nga ako. Tapos tutulungan ko pa? Takke. Wala ka talaga sa ulog, no? Aba? May nasasabi ka pa rin? Nakuha mo na nga yung cellphone niya, di ba? Oo. Gina, pwede ka na umalis. Shoo, shoo, shoo. Makasyusyo ka naman.
Kung makapagtaboy ka naman, ano ang akala mo sa akin? Aso? Ikaw nga eh, nakuha mo na nga yung gusto mo eh. Hindi ka pa umalis. Lagi na lang ako inaano nyo. Pinapakailaman nyo na lang lagi ako. Hoy! Tumigil ka nga dyan. Pangit mo umiyak. Aray ko, aray ko, aray ko. Ikaw, namumuno ka na sa akin, ha? Tumigil ka. Hindi ka tumigil umiyak. Tatamaan talaga sa... Isa! Dalawa! Kisabanat po yun. Ang sabi ko, tumigil ka sa pag-iyak. Hindi ko sinabing tumigil ka dyan. Ayun gayam, pa nakakuha ni Manong mo. Bayag ko nga madi makikita, madin sa rumrum martilo ko. Siguro, gapapada ni bakit na ya. Awan mo ti Aldaw na madidaga pag di nagasawa. Bigbigat agsinsing numbat da. Train, natural lang ti agasawa ti kasjay. Importante, madidangag sinsina. Di pa nagboring ti pinagbiagda no nagseryoso da nga duwa. Dapat, ay da basit riri na, tano da trail na. Diba? Nagado ti amom kasi nagasawa ka mo. Siguro, so nga madim kayo ti agasawa na, tamadim kayo ti maputak-putakan. No, agngingiwat to mo lang kasla armalite, tanay. Baka matibab ko pa Nagkaro ka mo to. So nga madin na kayo't asawaan na, tanangiwat tak. Yung sinabi ko sa'yo, ha? Huwag mo lang ulitin yung lahat ng mga ginawa mo. Kung hindi, ipapabarangay kita. Tandaan mo yan. Kisabanat to yun. Hoy! Sumagot ka! Kanina pa ako salita ng salita dito. Ayoko na sumagot. Lagi mo na lang akong binabara eh. Wala naman na akong nagawang tama sa'yo. Kailan ka pa gumawa ng tama? Una, si Baak. Pinos mo yung salt sweet niya. Tapos ngayon, si Dimse, ninakaw mo yung cellphone niya. Lo, grabe ka naman sa magnanakaw, Andres. Hindi ko naman ninakaw yun eh. Pinagtripan ko lang yung tao eh. Ninakaw ko ba? Hindi ko nga binenta eh. Kung binenta ko yun, ayun, ninakaw ko yun. Pero hindi naman ako magnanakaw na tao. Hindi rin ako masamang tao, Andres. Ba't ganyan yung tingin mo sa akin? Ninakaw mo man o hindi, ganun din yun. Parang pagnanakaw na din yun. Hinablot mo eh. Oo na, tama na. Huwag ka na magsalita. Nakakasakit ka na eh. Lahat na lang ng bintang sa akin. Puro na lang ako. Ako? Natural, sa'yo lahat ng bintang. Mukha ka ng mali eh. Oo na nga. Inaamin ko na nga ni. Mali na nga ako nga ni. Tangik, no agasawa ka no tamay sa tao, dakil ti pagbalbaliwan na, agtino ka no, sumukong kunada. Eh di na siya at no kasjay. Ay dabduman no, kat no da nagasawa. Ajay mo ti pinagluko da. Sa bagay imitreng, amom, susuguro kas day. Madaldala siguro ti tokso agad day. Nagadupay nga sulisog ti lubong. Ngayon no, amuda na malen, madina kumamat na araramidin Ngim ko kasla normal meeting. Ngamin namin nga papanam kay dati kasta. Dapat aja kikinarruba dan ay apo. Tidak nga tama panunot nga madijararamitin da. Dinumot ajay bagbagam. Apay ta ibagak pay nga awanin anong bagak kay naibabainin. Amom kasto ti tambay. Ado ti masagsagap na nga balita dita. Siyempre dala pa kadandanuna. Dala pa ka inumak ita para pakasagsagod. Dapay no ka aja abutin na kon parbangon nga gawid din. Yan, nagkarokan. Sige nga Rod, ta inak gumatang kapin, makakapkapi akon. Takan, kaya masumurat. Nagluto ako pa Sige nga Rod. Bamto ka ni manong mo sapsabulik. Ge. Ganyan, aminin mo yung pagkakamali mo. Saka pag nakasalubong mo si Dimsey, umuwi ka ng tawad. Kailangan pa ba yun? Nakuha mo na nga yung cellphone eh. Ikaw na bahala dun, boy. Diskarte mo na. Pwede. Ay, ba't naman ako yung hingi ng tawad sa kanya? Hindi naman ako nakagawa ng kasalanan. Ikaw yun eh. Ikaw dapat ang humingi ng tawad sa kanya, hindi ako. Ako na, sige na. Pag nakita ko, hingi ako ng tawad. Ayan. Ganyan dapat. Para nagkakaintindihan tayo. Parang wala na dapat tayong pag-usapan. O yan naman pala eh. Wala naman na pala tayong pag-uusapan eh. Bakit ka pa nandito?
Ito na nga oh, aalis na. At least nasabi ko na lahat sa'yo. Baka may dadagdag ka pa. Sige na. Sabihin mo na lahat. Puka dito para isa na lang at makaalis ka na. Puka dito. Wala na. Sabi ko na lahat. Sige, dyan ka na. At ibibigay ko pa tong cellphone kay Timsey. Ingat ka ha. Oo, alam ko, ginagawa ko. Pero in fairness ha, akalain mo yun, kahit puro kalokohan yung ginagawa nila, may nagagawa rin pala silang mabuti. May good heart. Wala nga lang good face.